Ay, excuse. Pwedeng makaabala. Nakita ko lang kayo dito kanina pa. Pwede ko ba kayong shoot? Wala. At saka nag-vlog nga pala akong okay lang. Kung walang walang problema. Okay lang, nag-vlog. Okay lang na i-shoot ko kayo. Wala. Pwedeng couple shoot tapos solo pwede din. Dalawa. Ano? Okay? Ayun, gusto nyo dun? Sa upuan. Parang magandang dun eh. Yung gamit nyo Oo, pwede din. Dali, tingnan ko kung maganda yun. Dali, test shot lang. Parang si Kuya seryoso Okay lang. Yung mo kuya, okay lang na yun mo? Para mas relax ka. Yan, pasulyap muna. Pasulyap lang. Alagat na. Wait lang, nasa ba yung iba? Pogi at saka maganda no? Bagay. Ay, kala ko. Gano'n na po kayo katagal sa Sa photography? Yeah. Bago lang ako eh. Okay, game. Nakatingin naman saan? Tapos, pwede kayo maging sweet sa cam o no? No. No? Bakit ba? Ano ba? Bago lang kayo? Ay, Hindi hindi po. naman. 3 years na? Okay. Legal naman. Okay naman kasi pinupost ko eh. Paano Medyo nahiya lang po kasi sa video. Yeah, public. Nahiya. Okay, sige. Tatanggalin natin yung hiya mo ha. Okay, sige. Tapos tingin sa akin. Ayan, pakita ko lang kung ano. Ay, ang pretty. Ay, ang cute! Ang ganda niyan! Okay ba? Yes. Smile. Ay, tigilan taon na kayo? 18. 18, so legal na, pwede na. Okay. Good solo? Ano? Gusto mo? Wala, ba't ako? Sinong mauuna? Sige, try. Sinong mauuna? Yeah, ikaw sige. Bakit? Ikaw sige, ate, dito tayo. Parang marunong mag-posing eh. Doon ka. Here? Oo. Parang ayan, sige. Masyado malapit. Okay, game. 1, 2. Sige. Ayan, cute. Yan, smile. Ganap na ganap. Ano pa ba? Yung nakaupo naman.
Susulitin ko na ha, okay lang. Sige, sige. Yung nakaupo naman, yung parang dito kanina. Doon sa may... oh. Kopya. Ayan. Uy, ang pretty! Girl boss. Kuya, ready? Ikaw na, Siya na lang po. Ha? Skip po kasi ako pag solo eh. Pag solo, try mo lang kahit siguro mga 5 shots lang, ganun. Ayun, no? Susuportahan ka naman ni ate. Try. Sige, para at least ma-boost yung confidence mo. Ako dati, ganyan din eh. Ngayon, walang hiya na ako. Sige pa. Wait lang. Yan, ganyan. Tapos parang nag-iisip ka ganyan. Manly, hindi pa. Pakita mo muna sa'yo para... Oh, di ba? Oh! See? Kaya mo dito? Nakatayo. Ge, kaya mo yan. Okay, game. 1, 2, wait lang. 1, 2, 3. Tapos yung parang ano, yun, nakaangas lang, ganun. Ayan, yan, yan. Ay, nawala. Lang. Dito kaya mo. Sakto kasi nakapang parang PE ka eh. Okay, game. 1, 2. Tapos Mangas. sige ba, sige ba. Tapos tingin ng konti doon. Sino nagsabi hindi ka pa? Ano lang, medyo ano lang yung confidence mo siguro, nakatago. Mas maganda kung sumali ka sa mga ano sa school nyo. Sa mga pageant, gano'n kaya. Easter intramurals. Ako po, yung ini-invite po nila ako kaso ako. Ayun. Kaya ako po. Gustuhan ko. Kasi lagi ko po sa yung nare-readjust. Hindi, mas maganda, try mo. Ayun. Uy, thank you ah. Thank you sa time ah. Oh, thank you so Ayun. much. Good. Picturean nyo na lang siguro. Meron naman akong data dito. Ano na lang, picture mo na lang siguro. Yun. Okay na. Sige. So much po. Message na lang kayo sa akin tapos send ko sa inyo siguro. Ay, thank you ah. Thank you ah. Thank you so much po. Thank you sa time. Pasensya na sa abala. Okay, okay lang Kuya, po. try mo. Sayang.